Hala! Hala, sakit! Uy, kalaki! Kalaki! Hindi, kalaki! Oo! Hindi mo kaya to! Sabi ni Mr. J, mamaya na daw kami magsugod. Kapag nakulong na nila. Abang-abang na lang daw kami. Ang babait ng mga uncle natin, no? Mga uncle. Maalaga. Maalaga sila ang Ayaw nila nang napapagod kami maghabol-habol. Si Dana, tuwa talaga si Dana eh. Hindi ba natin siya kasamang nag-arbis ng ano, tilapia? Hindi. Pag sa tilapia din yan, tuwa din yan. Kahit sa akin lang yung huli. Sa kanya daw yung huli. Kaya mo ubusin yan? Kaya. Saka doon na nga daw sa magtaba. Hi guys! Ano po ko dahil? Dana, nag-enjoy ka ba? Yung sombrero ko. 1, 2. Si Dana pinapabakasyon namin sa kanila, ayaw na magbakasyon. Ayaw na umuwi. Ayaw na mag-uwi. Napauwi na nga namin yan eh. Ayaw mo na umuwi sa inyo, Dana? Ayaw. Kapag namimiss niyo sila nanay niya, tinatawagan niya na lang, tapos nay, punta kayo dito. Dala kayo ng Singapore. Gabi. Wala nga kuya. Siguro nag-ihipo kayo. Oo eh. Ew! Yun, butas. Yun. Pag gano'n na nalubog ka, bahay ng alimango. Paano mo malaman kuya pag Ay, ito butas kalaki, kalalim. Andiyan ang dito dyan. Ay, baka tagusan to. Gusto. Abangan mo, abangan mo. Abangan. Laban siya to. Uy, meron ba dito kuya? Meron daw. Pakiabangan lang dyan ha. ah, sige. Na, paging guantes. Palikod dyan. Abangan mo, te. Ayan, malaki ang ano. Nagmula kasi dito eh. Bawal. Cover. Cover. Ay. Ready? Paano yun? Paano yun? Tama yun. Paano yun? Oh, ako nga yun. Tama nga. Bakit? Pinasabi ko pa. Tama yun ah. Akala ko kasi may malabanos na eh. Wala. Walang naman. Nakalabas. Nakalabas. Ba yun? Puro na lang nakalabas. Mga gala naman kayong mga limango kayo. Saan ba kayo nagsisipunta ha? Tangaling tapat, di kayo matulong sa mga bahay nyo? Yun. Meron? 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. Mga agat to. Ay, mga agat! Mga agat. Ayun pala yung mga Ala, agat. bakit nasa butas din siya? Sa butas siya. Siya pa lang naman ng butas. Ah, ang galing mo, kuya. Oh, mga ano pa. Tilapia, oh. Hindi ko pa natikman itong mga agat. Kaya, sarap to. Dito ako yung hawakan. Sa ano? Sa loob. Dito. Yun. Masarap. Dali. Oh, galing na, Dana. Pag Amazing. yan ka, kagating ka na yan. Ay, meron na sungay. Sungay ngipin. Ay, layo ng sungay sa ngipin. Sugat si kuya. Nasugat si kuya. Ah, gano'n. Ganun talaga, part ng Yan ano na. yan. Mayroon po yun. Grabe ate, ibang sungay sa ngipin ha. Inform lang kita. FYI, ang sungay nasa taas. Sayang may nakalabas. Yun, may nagpasok. Ayun! Ayun! Sana, ihabol ko yung bat pag mayroon ka lang. Ala! Gapanginig! Hawakan mo ito. Yun o. Oh! Yung kalabas! Yan, sayang! Ay, labas na! Labas-pasok! Ano yung kamay
Ah, yun pala yung nakakaano kuya. Saan kayo na sa mukha ng mata? Malaki dyan. Nalagay kamay ko. Ang bigat niya. Huwag niyong salubungin. Iwasan niyo. Lakad lang ako. Kasi ano, Nahuli ni kuya. Akala namin alimangong malaki. Nahuli! May nahuli! Saan? Yan o, yan o. Ayun o, kalaki. Tayo. Diyan na lang. so, delikado yung gano'n yung pagtalon niya nasapon ka. Hindi ba mo nakakain ng Pare, kalaki. Yun! Oh my God. Ilan, laki. Tigas pa naman dito pag natamaan ka. Gakuan ka pa na yan. Yung usok nila ang matibay dyan. Ito na, kaya Baliktad. pag dumiretso sa mukha mo yan. Ano, kalakas niya pa naman. Kasakit pa mukha pa, no? Laki din nito. Hirap mo, brad. 1 kilo yan. Ayun! Ganito. Ganyan lang. Pagka ano siya, lusot siya dito. Takot siya. Baliktad ka na yata kasi. Paloo ay pagano. Patras. Pagalitan ka dyan ni Yan, Dana. laki. Doon naman tayo. May doon kasi magpalapit ka. Ganun daw muna bago daw sa kasi. Ikot daw po. Yan, medyo marami na kaming nakukuha, guys. Ito, bali bibilhin to ni Mr. J yung mga nakuha. Tapos bibili rin kami kay Mr. J. Ayun, kalaki! Nag-ipad! Ayun! Ala! Sige! Ate, usod ka doon. Nahirapan si ano eh. Bitawan! Ala, kala ko may nagbato sa akin. Ang sakit. Masakit tingnan. Sakit. Dito ka lang sa Ito parang binato ako ng malaking bato. paano pa kaya kung sa mukha? Kaya delikado nga talaga. Ay, gusto daw. Yun! Ikaw gigil mo! Gigil mo ako ha! Wait lang. Baka daw na nagalipad. Paano ako yung nagalipad? Hala! Ala, sakit! Parang nagapang batuman yan. Kasakit sa baywang ko. Sakit! Paano nga to? Ayun ako lang. Dali, Jay, paano na to? Walang ganunan eh. Huwag kang malakit eh. Huwag ka magtalon. Dana, baka mampas ka. Sige. Ano? Murder na to. Wala na. Nabilasa naman. Lamog na sa inyo. Kasing bilasan. Itim na baga yan, boy. Hindi na lang magbili dito sa nasira. Mahirap kasi isang tinggal eh. Dana, doon ka na sa bangka. Dana, dali mo yung bangka dito. Ay, oo, ilahin mo dito. Dali, andito yung, yung lagayan eh. Ayun oh. Daw kalaking bato eh. Daw ganyan oh. Nagkapat-bigatingin pa lang ako ng nasaktan eh. Padagdagan na naman. Wala, hindi na natin matanggal. Magado. Yun, nakuha siya. Nakiriski sana yan, Tay. Yun. Sana dito po. Okay. Hop! Hop! Dalawa, tatlo! Yun. Yun oh! Ay, Uy, kalaki. Kalaki. hindi, kalaki! Oh, Hindi mo kaya to!
Dana, oh. Bangkera. Wait lang, bakera. I-shoot mo nga itong iba, oh. Baka makatakbo pa yan. Makalipad. Lang, laki niyan, Jay. Kaya nga. Kaso talagang hindi ko matagal. Mahirap siya. Madulas. Diyan ka sa loob, Dana. Sorry ah. Niyakap na ni JJ. Bakit katakas? Oh, ano din mo? Laka. Laka din. Ito, mga agat. Yung mga agat na ito. Ala, yun na naman. Ala! Ala, di ko na. Ay, nakaano sa kalimpik kasi. Saan ako pupunta nito? Aywan ko. Doon, pag ano no, mamaya. Hindi yun. Hindi na may binta ni Kuya, ano, Mr. J. Saan ko nga lang? Ayan, kalaki. Laki din yan, te, ah. Laki. Yes! Kiss mo. Para pang pabenas. Si JJ daw tangayin ng bangus eh. Mas malakas yung bangus sa kanya eh. Dahil ko nga naalapasan eh. Kaya nga. Sayang ka naman ako. Ala, ito pa lang pala yan. Makabandog mo pag naaya. Pero nakaka-excite. Ang sarap pag may nahuli. Yan! Muntik ka. Na magtalon pa yan pag hindi naiharang. Ay ko, kalalim! Lumabas, no? Oh? Paano palalabas yan? Pag si JJ yan, talagang ano niya eh. Ikulong niya eh. Talagang hulbade eh. Hindi pwede mapakawala natin to. Ay, oh, wait lang. Masakit na sa siguro. Oh. Yung uso niya. Hinampas Pag na... Che. Ay, ay, pagpapansin ka mat. Yun, Jay, awak. Lakas niya no. Ito yung mga Lumaban. Nay. Nay. JJ, dan. Kaya taba to, Peng. Sarap yan pag mataba. Gutom pa naman tayo. Pero nakakalakas. Nagkape nga lang din ako kanina. Oh, Lapad niya. Ay, sa binte! Hawakan mo dyan. oh my god. Ano ka laki? Oh, dito pa nga. Oh. Diyan kayo. Yun. Dali, hawakan mo dyan. Baka magbundag. Tanga ka! Pinagtulungan oh. Ano? Dami po namin nahuli. Dami na. Lalaki oh. Itumbas mo sa papaitan na nahuli. Yes, kaday. Paitan. Yung baby bangus. Yes. Yuhu!
Laki din yan, oh. Oh, wag mo. Ah! Laki din yan. Ay, na, Diyos. Kasi dito, pag hindi mo siya dinipit, ayaw niya magalaw. Maraming nakalapa. Ay, kasarap yung kanyan. Pwede bang puro tiyan na lang kayo? Unahan sa tiyan. Lala ka! ano mo iprino mo sa, sa guwan. Iturong na laptan. Ano isda yan, kuya? Malakapas. Malakatas? Malakapas. Ay, malakapas. Palapod siya, oh. Mahirap yan, kuya ko na yun. Ikaw? Balwal lang to. Walang tinik to. Ayun, oh. Malakapas. Wow, may sumpo. Nalambat siya? La! Oh. Sumpo. Malambat, ang galing. May mga sumpo rin dito, kaya lang madalang. Ay, kalaki! Alam mo na yan! Sarap, sarap. Laki yan. Ang lalaki. Ay, mas malaki yung nakuha niya ni Gigi. Patay na. Hindi na siya nag-aano ilaban. Tara. Hindi na ako makatakbo. Mag-charge. Lagay mo natin sa hilo yan. Pero kasarap yung hipon. Saya-saya. Magkape tayo? Tara, merienda. Tapos na kami ng kape. Hindi na makatakas yun, kuya, na? Yung mga natira pa dyan. Kapag natin sila kung saan sila. Yan, merienda muna kami. Para may energy. May energy yun, bigat eh. Ilang kilo na kaya yan, Mr. J? Laka? 10 na to. 10. Kabsa. Tanggal nyo lahat yung doon. Mapan ka dito yan. Marami pa di ba yun? Oo, doon. Marami pa yun eh. Oh. Game ya ulit. Nagutom na raw ang mga tao. Gutom na si Mr. J. Gutom na mga arawan. Gutom na ang mga arawan. Ay, luto na yung pa. Ay, fresh na fresh. Alin yung luto, Je? Yun, alimango. Talagang ayun yung una ko nakita eh. No. Ay, tanggalin nga ito. Pakiangat mo ito muna. Buksan mo. Guys, tadyo. Oh my God. Sipit. Grabe. Grabe, sipit pa lang yan. Ay, Gigi, yung asukal. Ay. Mataba siya? Mataba yan. Oo. Isang kasirola na yung niya. Dalawang piraso, isang kasirola eh. Kaya nga. Ay. Sarap po. Ay, nilang gamtong kinarap. Ano natin yung malalaki. Aray ko. Yung mga dito. Gulay natin? Ito ko yan. Ha? Tutuloy yan. Tuwi na? Hindi. Dapat may isabay pala dun. Kali ba yun? Baka. Dana oh. Merienda muna tayo. Gutom yan. Gutom yan? Yung mga yan? Gutom? Gutom yan. Alat ng ano ko eh, bibig. Kaya naman, Ako ka din eh. Dilaan ko na. Enjoy. Laman tiyan din yan. Enjoy eh. so, kay Gigi. Sabi ng katawan ni Gijo. Mas malakas pa yung bangs sa kanya eh. Dahil banda. Pwede na malilom. Yung mga nakadekwat na ng sipit.
Hindi nagsabit sa kamay ko to. Di kinuha ko na rin eh. Galamay pa lang yan, hindi pa yung sipit. Pilyedo namin to eh. Ah. Sarap ng ano. Galamay. Hindi ko. Galamay. Shoutout sa galamay. Hilaw pa to. Hala, saan mo nakuha yan, kuya? Doon. Hindi ka mangga pang ano, tawag. Meron pa. Ang galing. Iihaw na rin natin. Galit ka na. Ihaw yan. Meron pa doon. Minsan lang yan mangyari sa Kaya nga, atin. thank you. Walang bayad yan. Matagal pa uli. Walang bayad Ay, yan. hilaw pa nga Sulitin na. kuya. Walang bayad yan, kuya? Wala yan. Sulit. Walang bayad yan. Susulitin natin yan. Itong bayaran katalin natin natin kuya. Basta kayo. Wala yan. Ah, mag-ihaw pa tayo. Walang bayad eh. Mag-ihaw pa. Tayo nagahuli eh. Basta tayo naghuli. Basta kami naghuli ganyan. Gapanawa na siguro yung may-ari, no? Yun. Ayun, no? Ah, sarap ng bangus. Sarap, papayuan natin. Tas nga. Galing magluto ah. Ihaw-ihaw lang. Pang-ihaw lang tayo. Ay, may wala pa tayo kahit isang platong dala? Much later. So, ayun guys. Sulong na naman tayo sa ano, sa... Palaisdaan. Yan. Mayroon pa doon, madami pang huli doon. Yung kainan namin kanina guys, panoorin nyo na lang sa upload ni Team Kusinerong Mangya. Yun, marami na naman doon. May tilapia. Hindi, baka yung ano yan. Ay, oo. May tilapia din. Ano yung bangos? Bidbid. Kilala nyo na yung bidbid ah. Baba yung uso eh. Ayaw mo? Hi! Ayun, namargar na. Ano yan, Dana? Bidbid o bangos? Bangus! Bangos! Patay na sila, no? Ay, buhay pa din. Medyo maliliit na. Takbo na, Jay! Malaki? Yun! Laki, laki. Oh, waka mo dyan eh. Nangihina na sila, no? Oo. Oo, ano yan? Ihi ka na naman. Kaya pala nangihina ang mga bangus dyan eh. Mangsugpo muna tayo. Kung may mahuli. Ipon, ipon! Yan! Sayang. Ipon! Hala! Mabilis pa eh. Hipon yun. Ay, sugpo! Wow! Hala! Ang galing naman. Wala guys. Alam niyo guys, sila nahuli ng ano man? Sugpo. Nahuli ng sugpo. Tapos tapos hindi rin nila nawakan. Wow! Lakas ng dati. Ay, ang liit. Ang liit naman ng Huwag kang umalis. Ay, iba man to. Bunog man to. Bunog. Mayroon ba ditong bunog? Oo. Wala. Umiyak ka na go. Ito pa. Ang liit! Yes. Naglipad. May nagalipad ba? Ayun, hawakan ko. Ayan. Hindi na matindi. Ay, sa lagay mga tanong dali. Ay. Ba't ganyan? Ayoko ganyan. Ba't ganyan? Ayoko ganyan eh. Natatakot ako.
agatin pag nasipit ka para matanggal siya. Pag hindi mo siya kinagat, masugat siya. Ayoko magkakain. Ayoko magkakain kung gano'n. Ano ba yan? Wala na akong kakainin dito. Pakawalan mo na eh. Pagkawalan natin. Pag ano nagasabang siya dito, pag may Yan, tilapia. Ay, nan. Tipon. Oo. Tipon pala. Oh, yung kalaki yan. Wow, nauna pa sa akin ha. Wala. Wala ka din pala. Oh! Talunan sa likod ni Kuya Alin ah. Kalaki yun. Oh. Oh. Meron. Wow! Wow! Sig! Ang laki! Sana all. Ito. Oh, Dana, ikaw. Wala. Walang huli. Ito. Pakawalan mo na yun, Je. Maliit pa. Ba't yan o? Ayaw talaga, sabi ni Dana. Sa experience lang. Wala guys kami nahuli. Oh, yun na. Oh, kalaki! Wow! Wala kalaki. Ay, isa pa. Nakasarap na. Nakasarap na hawakan. Buti nagsiksik sa ano mo. Nakorner! Nahilo. Nakaamoy kasi nung sa mga hangin. Nabilasa na to ah, sabi niya. Isda lang yan na, isda. Grounded. Isda yun. Po yun, nabuto. Maniwala. Sa ate Gretchen, wala ang tututin na. Tangan niya na, sa ate ko layo. Kuha niyo ni. Ano? Isda nga ito nga. Ay, naku, Dana. Hindi, wow. Dinay mo pa. Di naman mabaho. Ate ko, inawit mo din. Amoy tayo. Ang nakuha guys. Ito ka rin ito. Yung nahuli nito. Malaki din yung nakahuli namin. Pag natuyuan to guys, sobrang dami nito. Papatuyuan muna namin. Buti na lang close na namin yung may-ari. Close yung may-ari. Feeling close. Feeling close. Parang naglalaro-laro lang ako dito. Ay! Isda! Ay, kalaki. Ay, wow! Sana kami ito. Saan? Ito. Yun, no? Oh. So, nilagyan natin Dana kiss. Ayaw niya siguro sa'yo. Ayaw niya siguro sa'yo. Wow! Akin na. Kainin mo na, pwede naman ito kainin. Kalimango daw. Wow. Tatahan. Sigurado ka? Oo, kinagat niya ako eh. Wala po. Yun lang kasing mahirap. Kasi may butas. Sa mga dagat, may kumakagat. Limango. Hindi na nakakon eh. Kalimango, sabi ko na nga. Kalimango. Kalimango. Ang
alimango, naging kalimango. Itin ka ba naman? Di kilimango eh. Nawala bigla. Sakit eh. Yan guys, ang dami ng huli oh. Sugpo. Yung iba, pasugpo pa lang. Ayan guys! May kalabaw ako. May kalabaw po ako ngayon. Papuntang kwan, magsaysay. Yan, dahil wala na kaming makapangsugpo. Magbabangos ulit kami. Lang, laki niyan Dana ah. Ano yan? Ay yung ano? Ano na? Kitang? Wow, ang laki. Ang laki. Wow. Oh. Laki oh. Black! Wow! Alang, laki. Yehey! Paulan na oh. Mahal pa siya. Nako, baka magtalon pa yan. Te. Diyan lang yun, hinan na yun. Kulong. Diyan lang yun. Kulong uli pag ano. Oh, huwag sa bunso kapitan. Right. Saka sa kulong ko na ba yan? Oh. Binugbog na namin ano to ano. Oh, nakaliskisan na. Libre kaliskis na yan. Oh. Yay! Hey! Pantabla! Woo! Tilapia. You know native. Ayun, laki. Woo! Oh, laki. Ay, wow! Ah! Ay, nagpapotol yan. Lang laki. Hawakan mo mabuti. Angat mo na kasi sa tubig. Laki. Sa kaya? Oh. Ay, lakas. Oo. Mapa sa mukha mo. Ano ko to? Nangangapak. May galit ka, girl? Ha? Ano? Tanggal yan? Lang laki. Oo, gagalaw pa yung buwangan niya. Hello, Iping! Hello! Tawan mo yan. Ang laki. Wala, dalawa yung hawak niya. Sa isa lang kasi, Je. Nakatakas. Ano yung mahaba dito? Ayan guys, oh. Hindi na kasi hag. No? Wala kang galak eh. Lupon siya. Saya-saya. Daming huli. Ang laki ng nahuli ko guys. Ahon na kami guys kasi ayan na yung ulan. So yun mga ka-dragon, dito nagtapos yung ating content sa araw na ito. At labis ako nagpapasalamat sa mga beautiful ladies, ang Dragon Fruit Ladies official. Thank you so much. Yun. Thank you. Maraming salamat din sa paganda. Sana next time, subaybayan nyo, maulit ulit yung aming collaboration. At syempre po sa mga subscribers at saka mga viewers ng Dragon Fruit Lady official ay sana po, humingi po kami ng tulong ang Kusinero Mangyan Adventures, paki-subscribe po. Then syempre, panoorin nyo na rin. Yun.
So muli, ito ang Dragon Fruit Lady Official at ang Nagsasabing, Kusinero Mayan Adventure ang nagsabing, don't hate, just love!